akong pamatudan nga ang sumasamang gipirmahan nga ang Roman Catholic Church dinukod yung iso sumala sa Biblia. Why na mo referensya kay yung lawa ang referensya na lang sa Biblia. Sa Biblia lang ako yung paniniwala. Sumala sa Daniel 2 sa mga debato. Natag na ni Propeta Daniel na maong gigrian na diligyon malupad. Amen. Ngayon sa mga gingrianan, mo ni gingrian sa pinangga niyang anak. Sa karatuhan, Kolosas 1:13-14. Wala matapasok na kayo kung hindi ang Isaiah. Kolosas 1. Kaya iluwas kita niyagikan sa gahom sa gamitin o ginilangan ito sa binarian siyang pinanggang ligog mga anak. So mo yan, ano na binarian si Jesus Christ? Kolosas 1:13. Una na niya. Unya, sa Mateo 21:43, matulad pa ni Cristo sa Evangelio, hindi mo ginirian, mamunga o dagman. Yang imong giharian, muna yung itukog yun. Sumala sa Mateo 16:18. Matulad pa sa Romeo sa Linatin, parang sa tunang. Luis Petros in Supena Petra, il peccato cristianiam, il forte interet, non prevalebon adversaria. Sa English no ba? So Etilio Peter, upon this that will be my church. Hindi gets well, siya lang prevail lagi siya. Hindi siya pa. Ikaw Pedro babaw ni Bato. Pagkatuguron kung atong iglesia o simbahan. Isang kaan sa kamatay ng gobyerno, dili matumulan, tabulutin. So gikan sa pulong ni Cristo, o gikan siyang hapil yun, ngayang ngalan ng simbahan. Asa mabasa ng ngalan niya? Marcos 11:17. Sa Marcos 11:17, matulad pa sa bahayan. Ngayon rin sa Marcos 11:17, kiling balay, balay sa pagampo sa tibuok na balita. Kung tinawag mo na, dumos, orasyones is bukabitor omnibus intibus. Sa tapat, kaling mananag balay sa pagampo sa tibuok na balita, that is universal. Kung makining, makilapon ba? So ang pulong Katoliko, universal na siya, makilapon sa tibuok na balita. Manas Cristo, di mo siya mga tinunan sa Mateo 28:19-20. Paglakaw ka mo sa tibuok kalimutan, iwalay inyong may balita. O, tuluis na sa mga kamaturan. Sa ito pa, masabot na ikailang sa mga kalimutan. O niya, sa Lucas 4:14, ingon sa English version sa King James, ang aking buban sa Grigo to Cebuano, Lucas 4:14. Pagkamasaw niya, kung last 2 minutes pastor, niya sila niya ko. 4:14. Ngayon dali nga, Lucas 4:14, mga brothers and sisters. Kunin ibalik si Jesus nga dinasig sa Espiritu ngadto sa Galilea. O ang balita may tungod kaniya, may kailap sa tibok kasigpit niya. Kato, nanangod ba kailap? May kailap. So kani may kailap sa Grigo. Imana na ito ang King James nga Grigo rin niya. Hebrew Grigo. Na the New Testament was written in Greek. The New Testament in the original Greek. So ang matungkol na suot sa original na Roman. Ang Lucas 4:14 ingon ito nga, kaya kami exaltin this Catholic Spiritu Moderato. Word Catholic, universal o makailang po sa ibang Pilipinas. So tatak na naan ang word Katoliko sa Bukong-Dugon, pero ikan sa original. So morning simbahan,
nga gingalan ni Kristo sa Marcos 11:17, muna yung gitungkol sa Mateo 16:8. Kung sa ngalan, Katoliko. Unya, anong ginganlaw man ang Roman Katolik nga dito kasi usulong na ito? Gumikan kay sa John 1:1, John 1:11, Juan 1:11. Si Kristo nagwali sa Jerusalem, wa siya gawatan. Higil mga ito isoon, ang isoon receive yun na. Ngunang iyang headquarters na Catholic Church, niluto sa mga kaway, buhat kong isoon, buhat Acts chapter 8 verse 1. Ngunang gilupay nga ito sa Roma, asa may makita sa mga kasulatan na i-extend pero nasa buhat 23. Matod ba sa San Pablo dito, iingan sa sino, Pablo, ining ipamutuhin mo sa Roma, sa samang pagi, nagpamutulog sa Perito sa Jerusalem. So, gikan sa Roma, ikailap sa Tibo Kalibutan. Roma, Kapitulo 1, City of Jerusalem. So, manatapos Pilipinas. So, the Church of Jerusalem, the Church of Rome, just in Parihara. Ang Roman Catholic Church and the Catholic Church, Parihara, according to the Bible. So, magpipindi na ninyo, isa kong pinaglagatman, na iyan sa mga napagtuba, kay berawal ko sa kaya akong lagi bayan na kining simbahan ng Katolik Romano nagsugod sa Jerusalem. Kaya niyon sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 24, 47, 49. Lucas 24, 47, 49. Ningon rin mga kaisunan. Preach to mission beginning in Jerusalem. Sabi pa, iwalay may balita, nagsugod sa Jerusalem. So, kita sa Jerusalem, tapos na yung lugar. So, sa libutan, naman ang iapot ko din sa Makutina ba dyan sa Cebu, 2019. So, hindi kayo akong mapirma ng mga brothers and sisters. Ayun, kung pinagdagat ba nung sasamang lulang tubig sa Christian, si brother Ray Diglasa, na iyanin lubon sumasa kong ipabayan. The center of this friendly debate regarding ang Iglesia Romana dito ko ng Kristo, ayaw kung nasa ikahatan na bilis Kristo ng Kristo. So, muna kong ihayan kayo sa mga private room sa Mabutina Beach. Dahil salamat o mayong hapon. Okay. Okay, Brad Dimasa. Ilan to gusto rin mo? 5? Ako po sana. Hindi ka. Oo, sana. Sige. Wala po ba? Wala siguro tema. Imo ang pamatutan na ang Romano Katolik na simbahan mo kayo ang tinutupod ni Kristo na nagsugod sa Jerusalem ngunyan hilangan sa Roma. Akong pangutana sa Mateo 16:18, pag-ingon ni Jesus, kanimong Pedro, ibabaw ng bato pagkatukuro ng Iglesia. Ado na may opisyal na ngalan nga gihimo si Kristo na iyang ihatag sa iyang sumusunod nga mako'y mahimong tinuod na simbahan. Sebrito, matubagong. Okay. Salamat kayo, si Mong Indot nga punta na brother Ray Sumala sa Biblia. Diglasan. Sumala sa Biblia, hindi kong gamit ng referensya. Ngayon, ano na, sa Marcos 11:17 nga, iyang pananglan ng mga simbahan sa balay sa pagkampo. Kasi nga din munin sa kuhan kining buhat, bibi, 31 sa Grigo, nga ingon rin nga, Imin on Ecclesia Catholis, is Julias kay Galatayas kay Simarias. Kirinin ignin po ito muli. So the word Ecclesia Catholis, which means Catholic Church, o mo pa lang dito ko yung Kristo, Acts 9:31 sa Grigo. Acts 9:31. So, pati research also, mo yung dito ko yung simbahan. So, naku ba, hindi ka mo na sinabi na siya official, Kaya pa yung Romano Katolik niya mabasa na. Catholic Church na. Dili. Mo kami mo kay ang atong kaiman ingon man ka nga
ang tinuod na tinupod ni Kristo ang Romano Katoliko nga simbahan. Nasa imong gi-explain karon na Katoliko ra, so kulang ang imong gi-explain na to. Ikaw po utana ba? Oo. Di pa kami nabigay. Okay, sila. Ikaw po utana. Ganun ang tubag. Okay. Ang mga pagtulunan sa Romano Katoliko nga itudlo gikan sa Roma kayo sa Pilipinas, di pagtudlo ang usap ni Kristo o sa mga Apostles. Tudlo yun. Kaya, di man may tabo nga hindi matudlo niya. Kaya ingon mong ginawa nga sa Matthew 18:20 nga isugo ni Kristo ang mga apostoles nga itudlo niya sa ibong kalibutan. Okay? So dili na kumanon, napagkat ng Ginoo. So gituman niya. Kaya nang kay pakapit ni Dina nga ang Catholic Church na sumas mungsan kaganina ang Catholic Church and the Roman Catholic Church just the same. So diya sa pagmapit na mag-itubag ng tayo last na komentaryo. So kumusta? Ang purgatorio nga pagtulunan sa Romano Katoliko, pagtulunan ba ni Kristo, itudlo ba po siya ang Apostoles? Mr. Monitor, your question is, Brother Ganda, Brother Iglasa is misleading. Ewa kung magbabarong ka. There is a Iman kay Entima, simbahan man. ang pagtulunan man, usas pagtulunan sa Romano Katoliko, kaya naingon man ka, nga ang Romano Katoliko, maoy tinuod na ginoo ni Kristo. Karon suporta na tumutana, ang purgatorio nga pagtulunan sa Romano Katoliko, gitudlo pa ni Kristo o siya ng Apostoles. Ngunit ang mudabran. Kaya kung na siya usas sa pagtulunan, sa ginoo na simbahan. So, matubag na ko na, sa'yo kaya na kung tima na kayo. Dili, Ang tima na to, Catholic Church, Roman Catholic Spanish Baptist, yung mga nagkaroon na din sa Kristo. Kung ako masakyan, ako sa mga, say, friend, ipinyap Pilipinas, yung gawas ng stima. Ang ano yung German yun eh, kung Catholic. Dili na sa kawas tima Lord, kay ang imong manggulo na tima, atong tima nga, imong pamatutan ang Romano Katoliko nga simbahan, mao'y tinupod ni Kristo. Unya kaya itong tinupod ni Kristo nga simbahan, doon naman siya pagtulunan ni Lito. Karon ako pangutanan, kanang purgatorio ang pagtulunan sa simbahan Romano Katoliko, mo pala ako'y pagtulunan sa mga apostoles o ni Kristo. Wala kang kaguwas tima Brad, kay Sige, mo pala paano siya. na ako? Sorry, mag-help na. Diba siya ay hindi na dapat daming malulang ay kasaroman doon dahil inumang banang lakit na ang sa'yo. Oo, kasi nagpili naman. Ay, saan nagpili na simbahan? Okay. Okay, mag-ano? Part of doctrine na siya. Sige, salamat Pastor Ikanda sa moderator. Ang tubag ko, mao ito usap sa mga apostoles nga ano na doktrina nga purgatorio kay ibayag mo na sa mga Asal pagpansin sa mga tinuwi, bukan. napakibabasa sa mga sunatan tungkol sa pagbabayo, itulo ni Kristo kung siya mga apostol. Nindot kayo, kanigon. So, I need to qualify my answer. So, ang purgatorio, inatsila mo na. Kaya, sa kung Binisaya, ito, nabasa kayo, Binisaya man. Pero naariya ang itawag ko, kining linisanan. Kaya matul pa sa kining 1 Corinto 3:15, dili sa mga kasulatan. Ang atong masahon, nga kung makasala siya, atong masahon ang kubad, Mr. Brito, kailan to 5 minutes ang kuha mo? Oh, 3:15. Diba? Sa kanila ito. Okay. Wrestling sa ningon din sa mga barong bayan. Namaki sa kalayo apan maluwas pa. Sa ito pa, ang impero kayo kasi gumay katapusan man, pinag-20 ang langit, din sa niyampo kay luwas man, pinag-20 So, basta mo na pinisya sa nika, rindang lugar na siglo at temporal punishment. Ito ang purgatorio. okay. Last na po tayo, Brad. Ang purgatorio, kahimtan o kalayo. Wapa pang purgatorio, wala na. Bro, grato na ito mga base sa Lupina. Okay. Manuwa kung lugar o kahintan. Yan kayo na yun ito. Salamat. Okay, Brad. Sige. Salamat.
Aron karantay mo, testigo mo, testigo. Castigo. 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 Sige, minutes. Wala na lang, testigo naman pa niya. Ikaw na po castigo, puli-puli. Friendly nga. Ikaw mo ka ka? Oo, kaya rin ikaw manila. Usap pa ka mo ka na. Ha? Ikaw mo ka na? Ah, pwede ra. Kuya na may pumutan na sa uban. Ikaw manila doa. Ikaw manila doa na yung mga pumutan. Oh. So, may hapon mga igsoon. Brother Fred, salamat kay Brother Fred nga. Ako, nagplano tagi ko nga din na lang ikong maring karon. Kaya medyo naglain ako iyan. Doon ko gamay yung bati para sige balik-balik ka. Si Art, napasabot ng bigtag yun. No, nga, muli atong taga-ing gayon. So, karon lang po ni Brother Fred, kasunod, wala na tayo ni itang balik kami sa Nanda. ang sa atong Nanda. So, kung bisita kayo ngayon, Pwede ba? welcome na niya po kayo. Oo. So, ang akong tema, imong ipabaro, ipamatutan na ang simbahang Romano Katoliko o gayon ang tinupod ni Kristo. Sumala sa Mateo 16, versikulo 18. Atong basahan ko si Mateo 16. Matod pa din ingon din giingnan siya ni Jesus, mulahan kagayon Simon ang anak ni Judas, kay kining mga kamaturan wala moabot kanimo, pinaagi sa akong amahan nga ato sa langit. Mao ang naghatag ni kanimo. Musa sultihan ikaw si Pedro ug ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili kayo makabuntog ini. So, igsoon, klaro kayo nga si Kristo nagtukod sa simbahan. Sa 30 AD, dito gasugod ang ministeryo ni Kristo sa pagsugod niya pagbuwali dito sa Galilea, Samaria o Judea sa sakop na probinsya sa Israel. O iyang didikir nga pinaagi siya ibabaw sa kato iyang tukuro ng probinsya. Wala siya munisgot o opisyal ng ngalan ito. Wala siya mayroon nga kini Romano Katoliko nga simbahan mo ni ang tukuro ng ibabaw ng iba. So, discredit tayo ang resulti sa itong igsuon nga ang simbahan Romano Katoliko mo ang tinuto ni Kristo, okay, wala mong isa manisgutin ni Romano Katoliko. Ang disgutan niya rin, Iglesia naman. Kung ito nung tana ko nga, doon na ba yung opisyal nga ngalan sa simbahan nga gituto ni Kristo? Tibok kasulatan, gikan sa Initial Spanish Revelation, huwag nagbabasa na. Nga naman, ang Iglesia igsuon, kadtong mga tao nagtuo ni Kristo, mo ito ang Iglesia. Ang tao nga nagtuo ni Kristo nga mga manunugos, manluwas, mo ito ang Iglesia. Ikaw ako, Iglesia, sumala sa puno sa Diyos, sa 1 Corinto, Kapitulo 3, versikulo 16, ninyo siya, kamo ang templo sa Diyos, o ang Espiritu sa Diyos, magasulog, magapuyo-sulog nito. Sa ato pa ang tinuod na Iglesia, so kita, ikaw ako mga Iglesia, dili ang grupo, dili ang kapunungan. Muna nga, akong i-discredit ko, na dili ginagtinugod ni Kristo, para mausimbahan sa Romano Katoliko. Kaya naman, ang mga panulong ni Kristo, sumala pa din klaro mong kaayad yun. Nga doon ay mga dagang kay mga pagtulunan sa Romano Katoliko nga wala ditudlo sa mga apostoles o ni Kristo. Kung sa gingon ni Kristo, tungod ni sa iyang papanglakaw, himuha nga akong mga tinunaan ang kanang katawan sa tipong kalibutan. Bunyagi sila sa samahan na po si Espiritu Santo o tudluin sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang gisugo ni Kristo igsoon ang pagwali sa iyong balita. Ang pagsangyaw niya itong mga tao nga wala may balos kamatuoran. Pero usa may gitudlo sa simbahan Romano Katoliko. Doon ay pila ka mga lista din ni igsoon. Dili na po mahulog nga naman.
gamay lang ang oras. Pero doon na yung mga lista na ito din na akong nakuha, record kini ni Matt Slake, usa kini siya ka researcher, nga iyang giiskutan ini unsang mga doktrina sa Romano Katoliko nga wala gitudlo sa tinuod na siklisya nga tinuod ni Kristo. Una, the Catholic Church is one true church. The Roman Catholic Church is one true church. Dili na siya mao. Ikadua, infallibility of the Roman Catholic Church. Ang matod pa din ang dili pagkasayop sa Romano Katoliko. Usana sa gitudlo sa Romano Katoliko nga simbahan. Ikatulo, only the Roman Catholic Church has the authority to interpret the Scripture. Ang gitudlo sa Romano Katoliko nga ang Romano Katoliko nga simbahan mo ni autoridad sa pag-interpret sa kasulatan. Nga wala ginagiingon sa apostoles nga kinila sila mo gihatag at katungod sa pag-interpret. Nga naman, matapos sa kanabog, doon natin katungod sa pagsabot o pag-interpret sa kasulatan. Ikaw pa, Pope is the head of the church and has authority of Christ. Wala magsugo si Kristo nga maghimo kag Pope. Wala siya magsugo nga kahit magbutang mo Pope sa simbahan. Wala na, di mabasa sa mga sulatan. Kung ako pa na-explain mo, na sa oras, ikaw nung, secret tradition equal to scripture. That is wrong. Wala na sa Biblia. So, tradition niya, secret to scripture. Wala na siya. Ikapito, forgiveness of sin, salvation by faith and works. Appeal and works. Bato pa si Episo 2:8, tayo nalawas tungod sa pagtuo, tungod sa grasya, dili sa binuhatan. That is usap na sayo kung natutulunan sa simbang Romano Katoliko. Then, ikawalo, na sayo, no, nga dili yun na siya mo pagtulunan sa tinuod na simbahan ng ito. Full benefit of salvation is only through the Roman Catholic Church. This is the dogma. Kasabot mo sa dogma, maunay usak na dogmatic na pagtulong ng usak na reliyon and so on. Kana siya niya, maunay lagi pasunod sila mga membro. Full benefit of salvation is only through the Roman Catholic Church, which is, kung saan sukuhay sa kitudlo ni Kristo. Ano man, if you believe Jesus Christ, you will be saved. Amen. Acts 16:12 sumingon, believe in the Lord Jesus Christ and thou shall be saved. Naging pa din nga Roman Catholic Church malawas mo? Wala. Kung sumingon sa buhat sa Juan 3:6, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, those who believe in Him shall not perish but have everlasting life. John 14:6 sumingon, I am the truth, the way and the life. No one comes to the Father but not through me. Pero sa iyo sa sila matulunan, the full benefit of salvation is only through the Roman Catholic Church, which is 15 at 1 sayang ison. Hindi na siya. Okay? Muna na, down ang pagtulunan ng ang doktrina. Ikaw po yung utana. Sige, magkana. Ay, magkabuturan nyo. Hindi na tayo. Okay. Tignan natin ang balong doon. Walo na, pero nagkaroon na kayo na. Salamat yo, Mr. Monitor, Brother. Ini, tingnan sa unang pumunta na base siguro sa atong Philadelphia. Kaya ni Firman ganti-ganti na akong ipunutulan na Kristo minutubod sa Romano Katoliko, suma sa Biblia, may specific reason. If Jesus Christ is not founder of the Roman Catholic Church, who is the founder of the Roman Catholic Church? According to history, ang founder sa Roman Catholic Church is Constantinople. Siya po nag-originate sa pagtulunan sa Roman Catholic Church na gisundan sa paghimo ko Pope. Doon na po'y reference, so on. Mr. Monitor, tama diba? Diba tayo sumalat sa religion? Biblia lang. Independent sa nagawa ng religion. Oo. Sumalat sa Biblia, Ay mabasa. wala yung mabasa nga ang Pope mo'y Di ba? Ang Francis. Kristo may galugo. Kinsama. Ini tamana ng turbo pinsan ang pusulisas. Dili siya, wala yung apostoles na natutunan. Ang natutod sa grupo sa apostolik sa Romano Katoliko, ang originate anak si Constantinople sa 312 AD.
Karon sa wa pa mataw si Constantino, diha naman iglesia Katolika. Brawat ka dili. Dili, Romano Katolika. Iglesia ra brad. Walay mabasa sa Biblia nga Romano Katolika. Iglesia na. Unya, Pero Romano Romano Katolika, kay iglesia man. Kaya nagtukod na Kristo ng iglesia. Makahatag ka sa ingat sa iglesia nito ko. mo dito na ang gingon Hindi nito. makahatag ko sa ingat sa iglesia nito ko. Ang iglesia ay soon nag-iingon sa Biblia na mabasa na ko. Basa na. Dahil mabasa na ko nga ang iglesia, ang ngalan sa iglesia. Hindi nyo ako na yun. Yan ka lang. Ang ngalan, Ang oras, ang oras. Nasa mabasa ka. Nga, ang Biblia na Kristo itong ngalan sa iglesia. Okay? Sa ingat sa iglesia, kung hindi iglesia Katolika. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo, tungod sa pagbuot sa Dios o gikan kang Timoteo nga atong isuon alang sa simbahan sa Dios sa Corinto. Sa ato pa ang disputan ring nga ngalan sa simbahan sa Dios. Dili simbahan sa Romano Katoliko, simbahan sa Dios. Sa ito ba, kining simbahan sa Diyos, kining iglesia Katolika Romana ang nagitudlo, simbahan niya sa Diyos o simbahan siya wa? Dili ko mutubag nimo nga simbahan sa Dios o simbahan sa Yawa. Basta ang akong gingon na dili na mo tinupod ni Kristo. Kung din tinugo ni Kristo, kinsa mga apostol o propeta, kaya sumakas Biblia sa Biblia, kinsa apostol o propeta nagtukod sa iglesia Katolika Romana, sumalas sa Biblia kay tingog ka ni Kristo. Walay mabasa pa. Walay mabasa nga apostolis nagtukod sa Romano Katoliko. Bisa ikaw nabasa. Kaya huwag may mabasa, di ka kahatag sa ni Kaya Kristo. iskutan ni Pero sa kaya hindi huwag may mabasa nga ano na ilang tao ko gawa sa Kristo. Uy, nalakas Kristo may ito. ang bilog na simbahan si Kristo ang nagtukod. Pero ang Romano Katoliko dili ko nagtukod. Ang bilog ni Kristo dili ang Romano Katoliko. Ang bilog na simbahan. So, ano po ta? Nag-scout ko na kanina o kining. Sabi ka, walo ka punto rin mo kanina ba? Nga, ingaw ka na once a person accept Jesus Christ as his personal Savior, lapitan mo rin mo. Inaw na din eh. Sumala sa Biblia. Where can you read in the Bible? The word for word nga, once a person accept Jesus Christ and his personal Savior, he is already saved. So hindi siya pa, once nadawato na ito, nas Kristo ng person, luwas ka, nabibersikulo niya, kita. Ka, luwas sa, pangan, once a person accept ha, kabiya, makabasa, biya, gusto ko dito. Biya ka, ikay mabuot na mo kay freedom. Di ka mo biya, ikaw gyapon, magpabilin ka, freedom gyapon ni mo. Wine freedom, freedom, free. Sila ito ba? Sa ligyan, Ginong Isus, ug maluwas ka lagi Panginoong panimalay. Sa atong pagsalig ni Ginong Kristo, maluwas ako. Pamunta na. Kaya yung magbasa, ay nasulat yan na ginawa na ito preso ng maluwas Kristo, kung sino. Di ba, usahon? Pati pa, wala mo si Brad. Ano mong basahan, Brad? Sumala sa Biblia. Wala din ang buhat. Kumano nun si, kung sa gingon today, Juan nun si, sawa na to, apan katong idawat kung misalid kanina, itanggal, tagaan niya ang katungod na mahimong mga anak sa Diyos. Kung mahimong kang anak sa Diyos, luwas ka, Brad. Asa mo ba sa mahimong anak siya, gawa sa kalay? Ayun lang, Brad. Muna mo na sige. Mo na to? At tumahan sa Sabi ito, diling pinideng ko dito sa 8:9, kundi ko siniwan ko, sinjes even one word of the scripture, huwag magilugang may magwa. Pagkata na, imo mong ginumatay. Konsensya na siya, Brad. Ha? Konsensya na siya. Imo nakasabot ka. Pag imo ni mo dinig, Imo mong ginumatay ng sulat? wala akong magdungga. Ano mo yung Pero, apan katong midawat kung misalig niya, kitagaan niya katungod ng imong anak sa Diyos. anak sa Diyos, huwag ito matulungan. Luwas. Luwas man, midawat na. Nagkalang mo yung lawas. Kita mo na luwas. Naging dalagi mo ba sa suwa? Kung sa komunutan na, Tama na.
Ayun. Ibata mo. Tawag na po o kapag mga dura. Narabay super ko, principal.